أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, ay tanong sumpatan naging kuto mga bandingan tanong sa iko minuna, kapupugusya tanong sa iko sabaad, kung mga pangtumao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa iko miyangaw na Jum'ah, na malod no to madakal amyakwa tanong, o di nagkiabgan tanong sa usayan, makapantag sa iko mga pangtumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko mga ummatiyan. Pangnintanong sa iko Allah makanggir tanong to aguna, nagumosar tanong sa iko di tanong di kapagagama. Oren yan na kasaba panuto sa katarima o Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga amal tanong mga pipiya. Imantong na epman at tugalin ng tanong, naging kaiya isa ko mga panguyat o di na pangtumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anton na ito pangtuma, gito so kabaloy o mga Muslim, at titusiran sa ikudiran di kang galabaka sa iko mga suguan wallah, taman sa makataling umakiran nagyang kutwa kapatay. Ayastaqimu ala ta'atillahi ta'ala hatta al-maut. Tumitusiran agyang kotwadiran di kipamayan dengan sa iko mga suguan wallah, taman sa makataling umakiran agyang kotwa kapatay. So Allah subhanahu wa ta'ala napitiro yan sa Quran. Tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Tigmani wallah subhanahu wa ta'ala. So siranot watig wallah apitiru iran na ayakad na naminas wallah. Oren yan na inipamayan digiran to, payakat titwiran to. Napakataling umakiran sa mga malaikat sa ikaw kakawafatiran. Aptirong kirano mga malaikat adikanub kalak. Di kanub kalak sa iko kataling umaniyo. Wala tahzanu. Nago dinyup mbukoon agyang kutwa kaganatan niyo sa iko dunia mga pamilya niyo. O di na sumangan insan ang kaganatan niyo sa iko dunia miawi Diyos kanyan na akal. Mapiar kano at tutul abagian niyo sa surga. Abalasanan o di na ititilagad kano abalas o mga galabakiyo. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami tigman niyo mga malaikat as kami mga inpedayo, mga saling gugupayo sa iko kawyaguyag ku dunya, nagusikwal nga namori. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma tad'un. Ang madadalam sa iko surga, ang kutwanganin at kababayan ng mga ginawa niyo. Nagubagian niyo roos sunganin at pumanganin niyo. Sa manayan na piyakigdam wallah ay makabagian sang kaiyak kalilintad. Si eko kakawafat o manusya. Nagusiko riyan o kataling umanian sa alangan amore. Nagyeng kaya mga tao apyaratiran sa Allah subhanahu wa ta'ala. O riyan yan na piyakatitwiran maana inipamayandigiran sa titu ang kutwa mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. Si mga pdayat, napiyakigdam wallah subhanahu wa ta'ala, kailangan na sutaw na simba niyan sukad na niyan, ipamayandigian agyang kutwa simba niyan si ikwallah, taman sa makataling umon agyang kutwa kapatay. Tigman ni wallah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simbang ka sukadnan ka, pamaindig na ka so simbang nga sikukadnan ka, taman sa makataling umarka agyang kutwa kapatay. Ay al-maut fi hadhihi al-aya
يحث ربنا جل وعلا عباده المؤمنين على الاستقامة على طاعة الله حتى الموت. Ayaw tamanan yan na madadalam sangkay ayat ay pupunguyat yan. O di na ipunguyat to kadnan tanu Rabbul Alamin. So, si ko mangorip pa niyan amya maratyaya, ang kutwa katitwiran, si ko simbas ikwallah. Mana katitwiran sa kipamaindigniran ko simbas ikwallah subhanahu wa ta'ala, taman sa makataling umakiran agyong kutwa kapatay. Ayak ya sabutan san naging kaiya manusya, geng kaiya mapaparatya sa ikwallah. Na dayon sa kanyan na mapaparatya sa ikwallah, na isusugun wallah akipamendig niyan sa iko mga sugun yan. Isusugun wallah akipamendig niyan sa iko mga sugun yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi dito mambuas kanyan na ipupanguyat yan sa iko mga umat yan ang kutuwa katitwiran sa iko kasimba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakay siya na Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi. Isa ko mga sahaba amiyataling umak ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitirwayang ko Rasulullah. Aqulli fil islami qawlan la as'aluhu anhu ahadan ba'dak. Qal, qul amantu billahi fastaqim. Tigin man niya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tiruwaya kung ka makapantag ko Islam sa katiru. Adid na ba kurong kisi ang kuoryan, da ba kanong kisi na isabu kuoryan ka? Mana pupumang ni ng kaya sahaba, ang kutuwa panguyat si iko kapagagama at timbel. Adid na kisi nun ang kutuwa sahaba kuoryan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigman niya Rasulullah, aqul amantu billahi fastaqim. Tiruang ka perat ya ko swallah. Tiruang ka perat ya ko swallah. Oren yan napakatituang ka. Ang kutwa kit tiruang ka sa perat yang aswallah. Ayan doon yan na ginggay kaya parat yang asikwallah. Na sudalam asugwan ukadnan perat yang ka. Napamayandig na ka to pakatituang ka. Mana gelabakang ka sa titu. Pananamaran ka akipamendig ngayon. Siya sa riwaya na tigin man ay ko Rasulullah, ya Rasulullah, hadithni bi amrin a'tasimu bihi. Panutuli akong ka sa betad. Akapangimala na kanutos, iku kapagagama. Mana panutuli akong ka sa betad ko kapagagama, akapangimala na kanuto, may pamayandig ka kanuto. Natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam, qul rabbi Allah, thumma istaqim. Tiruang ka, perat yang kaswalla, ayakad na nakan naswalla. Uriyan na pamaindigin ka ang kuta mga suguan yan. Udi nang galbakang ka ang kuta mga suguan, ukadnan ka. Uriyan na pitiruang yung kuta sahaba, akultu ya Rasulallah, ay sugu Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya. Antunay nganin ipkawanwan karakan. Antunay nganin ipkawanwan karakan o baka manggulawla. Udi nabarakan sagad. Natigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam faakhada bilisani nafsihi thumma qala hadha. Uriyan yan nakyapta ng Nabi adilayan. Natig Nabi sallallahu alaihi wasallam magiya ipunanggilain ka. Maana penanggilain ka ang kaiya katiru sa madakal. O babad, mabinasan yan ang kutamang amal ka. Kaya isad na pagkabinasa sa iko amal oripan. Naging kaya dilayan, mana sunyan di katiru. Na isad niya pagkabinasa sa iko di kang galabak oripan. Sa manera miyatan tuwas wala na isusuguyan sa iko mga oripan yan. Ang kutwa kaparateran, oren yan nagyang kuto, akapakatitwiran sa iko ketiruiran ayakad na nila naswallah. Mana ipamendigiran sa mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. Sa mga ulama, mga mampunay sa ilmu, natira naswallah, alabiya mala, na piyakasirtain yan ang kaya katubat at titu. Piyakasirtain yan so katubat at titu,
na gusto kay pamayandigan ko mga simba sa ikwalla. Mana ipamayandig ang kutwa mga simba sa ikwalla, mga unot-unot agalabak para sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. Ayan daw niyan naging kaiya katubat at titu na matutundugs kanya nakanggalbak ko mga suguan wallah. Matutundugs kanya nakanggalbak ko mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. Tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Sakna tigwalla na titu-titu ko amrila. Titu-titu ko amrila sa ikutaw amitubat. Taubatan nasuha. Oren yan na minggilbak siran. Oren yan na minggilbak siran sa galbak ang mga pipya. Oren yan na tuminitu siran. Ayan daw niyan, na sangkot wa dilan di ka pamangani sarila. Dilan di ka pamangani sarila sa ikwalla amitubat siran. Kinilangiran a osto ini pamangniran sa ikwalla ang kutam yang gilbak kiran na mga dusa na initaga kiran ito. Na mailay kiran ang kutwa kang gilbak sa mapya o rin na tumititu siran. Tanabayran di pelamulumui ang kuta mga suguan wallah. Nabiran di pelualwagi agyang kuta mga sugun wallah. Gitu itigman yung mga ulama at taubatun nasuh wal istiqamatu ala ta'atillahi bihima yatahassalu al-abdu ala magfiratid dunub. Ayan doon yan natigman yung mga ulama nagyang kaiya katubat at titu taubatun nasuh naguso kapakatituas ko mga simba kipamayandagan ko mga simba si ikwallah. Nagyay kasabapan sa kapamarulia o oripan si kurila wallah ko kedusan yan. Mana aya kakaparuliang ka kurila wallah. Kakawang ka ang utarila wallah na may layer ka ang kaya dua. Mitubat ka sa titwa katubat. Mitubat ka sa titwa katubat. Nagu. Ayam anan yan na pinggalbak ka ang uta mga sugan wallah. Ini pamayandig ka sa titu ang kuta mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala. Na ba kami lumulumo? Sikong mga pdayat, natigman ni wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, pupanutul niyan sa ikong nabi, adres niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dagus ikom yamarati ang mga inpadayan. Mana petinuron ang mga umat yan. Tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, fastaqim kama umirt, وَمَنْ تَابَ مَعَكْ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Titu ka atig wallah, pamayandagan ka sa titu sunganin na ini sugur ka, nagusumit tobat apad ka, apad kumya maratyaya. Uren yan na uba kanu plalawan, uban yung plalawan ni, ang kaya mga suguan wallah. Innahu bima ta'maluna basir. Mata-mata anas wallah, nakai-kaipian, udi nakatawan yan ang kutwanganin adinyo dinggil bakan. May ilayo to Allah. Ay sisan na inisugu Allah ang kutwa kang gilbaka kipamayandigan udi nakapakatitwa sa ikosuguan wallah. Saka Rasulullah agusumya maratya. Orian yan na uban yung lawani. Agiya ipumayandig sa mga suguan wallah na uban yung sa kanyan lawani. Ubang anong gilbak sa bid'ah. Ay ang gilbakan niyo na supakaasal ay susugu wallah. Mana kamantukan niyo ang kaiya inisugu wallah subhanahu wa ta'ala oran yan ng gilbakan niyo sa siding ko lagid ukyang gilbakaon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babad mong gilbak kano sa manubra kano o di na mangurang kano. Ay kapang gilbak yun na ipumayandig sa mga suguan wallah pag-istrekto kano ko suguan wallah sa dinyus kanyan pagumanan, nagudinyus kanyan pelumulumuan, dinyus kanyan pelubatan. Giyang atigman niyo mga ulama, na suguan na niya, apun si wallah, si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aadres ang Rasulullah, nagus ikom yamaratya, ang mga inpudaya na mitutaubat, aki pamayandigniran, katitwiran sa ikom mga suguan, wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatin siyan, na giyang kaya katubat, nagusto katitu si kusimba si ikwallah subhanahu wa ta'ala na madadayon niya o di na malalayon niya taman sa makataling umarka so kapatay. Taman sa makataling umarka agyong kutwa kapatay.
Aya mu'min na din yan ninggilbakan akaril eron wallah. Diskan yan ditubat. Uman din maribat na tubat si ikwallah. Na oren o din yan di katubat si ikwallah. Na aya sambi ito na din yan dinggilbakan ang kota mga sugun wallah. Mana upama kaya pitubat yan na dipsumbayang na kilay si mga masjid ay titindigin ang kota niya di kapanambayang. Upama kaya pitubat yan nas kanya na dipusa na kilay si mga Ramadan as kanya na pumuasa. Upama kas kanya na taliantaan o di na maratay ka palokoloks na si Koreano ketubat yan sa titu akatubat na maan akiles kanyan ay ni pamendigin susuguan wallah mipiyapya miyakapay katero ko mga pawirin yan nagumiyakapaya ikapakindulo na ko mga loksyan o pamakaya din yan ning gilbakan na mga bidaa lagi dukap maulid kandalimakan na siko oren no ketubat yan na may layas kanyan na pinggilbakyan initargyan ito ang kuta mga bid'a na ayab pinggilbakyan na susunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagiya oreno kyat tubat yan na yasambiyan na penggilbak sa gilbak ang mga pipya. Penggilbak sa kanin sa gilbak ang mga pipya. Sa gito na tayo dayon nito sa dayon. Taman sa mga talingumon so kapatay. Gito tigman ni wallah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Simbang ka sukad na ka. Simbang ka sukad na kaya Muhammad. Taman sa mga talingumar ka so kapatay. Mana dayon pansaad na niyawang ka. Na dingad ni pamayandigin sa mga sugun wallah. Tigman niyo mga ulama. Wal istiqamatu tahtaju ila taubatin wa istighfarin litaduma lisahibiha. So tigman niyo mga ulama so kipamendigan ko mga sugun wallah. Katitu ko mga sugun wallah na makakailangan yan ang kutwa katubat at titwa katubat. Taubat ada kang babalingang kudusa. Ino to na agian malalayon an malalayong korepan ang kotwa din di kipamendigan ko mga sugan wallah. Lianna al-insana laysa ma'suman fa idha iqtarafa dhanban aw ma'siyatan fa alayhi ay yatuba ila Allah. Nagigitigan ang kaya orepan na kanabas kanyan ma'sum maanap kedusa. Naigiramiyak ang gulbak sa dusa karibatan na mga supak sa ikwallah na paliwatar kanyan ang kutwa katubat. Paliwatar kanyan ang kutwa katubat. Gitu inisugu Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kapakasisartayan yan ko. Kang gelbak kapakatitwa ko mga sugun wallah. Kapag istrikto ko mga sugun wallah. Kipamayandig nun na isa sartayan nun. Alalayon tano ang kutwa di kapupalapalada sa ikurila wallah subhanahu wa ta'ala. Ureno to mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagito sunabi sallallahu alaihi wasallam na sangkot wa kaya pamangniron sa musawir agiyang kutwa sahaba na aya ini musawiron nabi sallallahu alaihi wasallam ng kutwa katiruan yan apirat yan sa Allah. Uren yan napakatitun yan tantuan yan ang kutwa kaya giraw niyan apirat yan sa Allah. Aya tulad ano to? Ayaro pa niyan, nagyang kutwa kang gilbakan niyan kung mga sugun wallah, asar taas kanyan, na di mamang ni sarila sa ikwallah sa iku mga karibatan yan. Di mamang ni sarila sa iku mga karibatan yan. Gaya nga mga tao, tuminito sirang kung mga sugun wallah, na tanto kumadakal ang mga guna akakwiran nun. Nagutanto kumadakal mga pipya, initilagad kiran wallah subhanahu wa ta'ala. Kanaba ilang so pinggilbakiran. Yung kutwa kaya pag-istriktwiran, maana pinggilbakiran ang kuta mga sugun wallah, nagusulalayo na di rin di kapamang ni sarila sa ikwallah. Na kanabaw to ilang kasimbiyang kiran ut wallah sa miyakapiyapia. Simbiyang kiran wallah sa miyakapiyapia, oren o kapakasabariran. Panganirong natigman yung mga ulama, ang mapambagyan ng kaya mga tao agi ulaw-layran. Apya ka tikwiran sa mga suguan wallah, o rin yan na di sila ni mamang ni sarila sa ikwallah. Paganeron, na mapyakiran at tutulan, o di na mapyakiran at pamamagayan, ng kutwa kapakapagintawakiran wallah subhanahu wa ta'ala sang kaiyad dunya sa hayatan tayyiba.
mapia kapagintaw. Dunya agu akhirat. Pakapagintaw siran wallah sa mapia ko dunya. Nagu pakapagintaw siran wallah sa mapia si iku alungan na mauri. Pamamagayanot wallah subhanahu wa ta'ala. Sang kaya mga tao at piyakatitwiran sa mga sugun wallah. Uriyan yan na liyalayaw niran ang kutwa kapamang ni sarila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Etiginan doon yan. Naswalla na piyakasirtain yan. Piyakasirtain yan. Ang kutwa, imbrin yan sang kaya mga tao up. Mag-istrikto silang kusuguan wallah. Nagudi silang di mamang ni sarila sa iku Allah kung mga karibatan niran. Nabagyan niran ang kutwa kau yaguyag mapya sa iku dunya. Nagubagyan niran ang kutwa kau yaguyag sa iku alungan na mori. Lagi dito mambu. Apyakasirtain yan. Ang kutwa kapag istrikto ko suguan wallah, kay pamayandig ko mga suguan wallah, naguyang kutwa kang galbak sa mga pipya. Kang galbak sa mga pipya. Ayan daw niya natigman niya mga ulama, na ginan kakaparulya sa eko, kasibisibiyan ang mapya ko dunya, nagusalungan na mauri, aya syarat, na pakatito ng mga tao, ang kutwa diran di kang galbak ako suguan wallah, nagugyang kuto adiran di kang galbak sa mga pipya. Diran di kang galbak sa mga pipya. Tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa allaw istaqamu ala at-tariqa la'asqaynahum ma'an ghadaqa. Tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala upama ka tumito silan. Maana magistrikto silan. Kadugniran su titwa ka pagagama. Diran umanan nagudiran lebatan. Oren yan nang gulbak silan sa mga pipya na pakaig na misilan manatig wallah sa pakaig ada ba niyan rin? Mapia pakaig. Ayan doon yan na tigman niyo mga mampunay sa ilmo, giyang kaiya kang gilbak sa pag-istrikto kwagama, kakadagan na kaso titwa manhaj Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagusasartaan ka gilbak ang mga pipya, nakakawit yan na suka pagintaw si iko, dunya ang mapia, na mala na sa alungan na mori. Malagi do individual akapagintaw. Sa katawa-taw, ang magintaw, ang kadagnan sa manhaj, tumitus kanyan ko, titwa pakasal wagama. Magistrektos kanyan nun, tundog niya na to, aggalabak ang mga pipya, na malagi do individual, anta kasunso ko, pagtaw, kapagingid, na mga pagintaw silan sa mapya kapagintaw ko dunya, na yamala na sa alungan na mori. Mana so pisa katawan na amay ka, titus kanyan ko kapagagama, ayaman na ito, nakadagnan sa sunnah, kadagnan sa Quran, kadagnan sa Sunnah, seko pakasal akini sugunun ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dinyan umanan na gunyan lebatan, dinggelbak sa mga bid'ah. Oren yan nang gelbak sa kanyan, mana-manamar sa kang gelbak kanyang mga suguan wallah, na upama ka pisa katawan na mga pagintaw sa kanyang ukaw-yag-uyag ko dunya sa mapya, ayamala na sa alungan na mori. Upama ka suka pagingid na mga pagintaw silan sa kapagintaw ko dunya mapya, kikukumiran sa syariah wallah, maana makapakapangundas siran ang kuta tauhid, nagugyang kuta syariah wallah, ayamala na si isalungan na mori, na bagyan niran ang kuta mapura pangkatan si kusurga. Bagyan niran ang kuta pangkatan si kusurga. Ayabuwa sa sakatanggiran wallah, na tumitiw siran, maana di siran gilbak sa kapanubrang ko agama, nagudi siran mangurang ko kapagagama. Gilbak kay ransog, agama sa pakasal. Sa sudun sa pakasal, akinin sugunong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa ititwiran ito, ipamayandigiran ito, nang galbakaran sa mga sugun wallah, ka insyaallahu ta'ala na mapagyan niran, agyang kutuwa, mga promise Allah subhanahu wa ta'ala, sa ikum yung maratiyaya. Sa ikum mga pdayat, tigman ni wallah, man amila saliha min dhakarin aw untha, wa huwa mu'minun, falanuhyannahu hayatan tayyibah. Sad natig wallah sang gulbak sa mga pipya, pad si ko mga mama, anta kasi ko mga bubay, as kanyan na mapaparatiya. As kanyan na mapaparatiya. Nawaya ang kaiyak ang gulbak sa mapya, na aya sarat takat tirimaon wallah na naparatiyaw to. Apiapan gulbak na kasaya, na mga pipya na amay kabinasa so paratiyaw to na useless, dadabong katirima wallah subhanahu wa ta'ala. Na, gaya nga aming gulbak, ang mga mama na gumanga babay sa galbak ang mga pipya, ang mapaparatya silang si wallah, na pakapagintaw silang wallah, pakapagintaw silang wallah sa mapya kapagintaw. Gito so individual nun. Pisa katawan nun.
Bostas ka, mama ka, babay ka. Apakatitun ka, ang kutwa simba si ikwallah. Mag-stricto ako sunna, Quran, ngalbak ka sa mga pipya. Nabagyan ka, ang kutwa kapagin daw mapiyasa ngayon niyan, amala na salong na mauri. Sip mang kapagingin, natigman ni wallah, walaw an ahlal qura, aman wattakaw, ay istakamu ala ta'atillah. O pamatig wallah, ang kutwa ay sa kalipungan, na maratyas silan si ikwallah, nagumanang gila silan. Ayaw ko naman ang utaman ng gilasiran na pakatituniran ang utapparatiran. Ngelbek niran sa agamasa, lagi pakasalian ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di siran manguman, nagudi siran mangurang. Di siran gelbek sa mga bid'ah. Tumitu siran kusuguan. Gelbek kairan so, tauhid. Di siran manakoto. Manang giyang kay sa kalipungan, kapingid. Na maratya siran sa titu-titu kaparateya. Di siran gelbek sa kapanakoto. Nagudi silang gelbek sa mga bid'ah. Gelbek niran ang kuta pakasal akini sugun. Wagama ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Widatig wallah. Ureno katitwiran na laka nami kiran sa mga kabarakat. Udi nang gunan au nami kiran sa mga kabarakat ang madadalam sa ko mga langit nagusi ko lupa. Laka ang kiran wallah subhanahu wa ta'ala sa mga rizki. Siko langit na gusto lupa. Mana mga pagintaw sila sa miyakapyapi ang pagintaw. Miyakapyapi ang pagintaw. Ayaw buwa sarat wala na tumitutan. Maana ang utwa. Kaya parati at tanong si ikwala. Nanggalbag ang tanong. Ang utwa sugun wala si ko pakasal. Pakasal akini sugun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di tanong galbag sa bid'ah. Di tanong galbag sa syirkiyat. Na aya imbalas wala. Na panggunan ang tanong niyan. Sa kakuatan ko rizki ko langit nagusi ko lupa. Kelakanak ang utama mga pipya. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ugay dito tigwalla na miyamu kagsiran. Giyang kaya ka penggirawiran amiratya siran sa ikwalla. Nabasiran titu mapaparatya sa ikwalla. Nagiya gitu pinggulaw leran amiyamu kagsiran. Nas diyan dugami siran na tigwalla. Diyan dugami siran sa siksa. Misabab kung anin petuntutiniran. Udi na dinan ninggalbakan. Sama niya mga pagarian, naging kaya ayat. Na upama ka pakasakitan, naging kaya kagagdamatan sa karargargani ko mga Muslim. Na ayam ya balsyan na mga bukagay ang mga Muslim. Ayat wa sabab na di pemraks wallah. Basta tumitutano ko parateya, na palakaan wallah sa mga rizki. Patigong piyatan o kapaginto ko dunia, ayamala na si iskwalwa na mori. Na ino pa niya, di makikilang kumasatano, desay ang kaya katigong piya, desay ang kaya kapalakay Allah ko mga rizki, desay ang kaya katiguday ko dunia, kaya sisi ang mga Muslim na brandid ang mga bukag. Maana ang mga Muslim ay piratiru iran, peratiran swalla, urian yan na diran pamayandag sa titwa ka pamayandag sin ko pakasal o yaman na kinisugun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino to, nagisisi ang mga Muslim na mga mubtadi. Piyang umananiran sa mga sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay sisi ang mga Muslim tabiyo na piyang uranganiran ang kuta mga sunat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay sisi ang mga Muslim na piyang uranganiran ang kuta mga sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Ay sisi ang mga Muslim na sa mga saparan wallah subhanahu wa ta'ala na erang pinggulaw la. At tuniraya ganyan. Baka nga siya sa mga Muslim paparatian yan sa wallah. Ugid na pipero niyan sa ginawa niyan at tarimaan niyan sa salakaw hukuman wallah. At nasisiya mga Muslim pitiruiran paparatian niyan sa wallah. Ugid na inipanulo niyan kung mga tao kepakay kukumutano ko salakaw hukuman wallah. Dairan pakatitu ang utrasugun wallah. Diran pamayandigin sun manaw tauhid. Ang kutwa kay girawiran ayabu qad na nami naswallah subhanahu wa ta'ala ayamano to na ayabu simba nami naswallah ayabu kukuma nami nasukukuman wallah ayabu pungunutan nami naswallah ayabu pengna nami sa tabang naswallah. Na urian yan na makikilang siran na sisaya ang kutwa dito nikang galabak sa mga dusya. Sisaya ang kutwa dito nikang galabak kung mga laasik, mga shirk. Ay siya mga Muslim na ipagando kiran sa mga sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayariran digilbakan na susurang o sunnah maana ayariran digilbakan ng kuta mga bid'ah
Sisayang kaya mga Muslim, susugun sila sa idulo nirang kupagtaw su titwa tawhid. Malagi do kaya-kayasan sila nung sayig. Malagi sa kergrignan sila nung. Malagi sa rin nga sa sila nung mga kapir ang taas mga munapik. Napakarayagiran su titwa ma'naw tawhid. Ugid na ay sisaya ang mga Muslim, naakalakalan sila o sabad kumya makaswakiran. Kaya sisaya ang mga makaswa, nagi maalaks kanyan, ubas kanyang kabinasay, na iyapitir yang kupagtaw ng kuto, ang madadalamar kanya nakalak, na piyakay niyang kiran, ang kuto di kapakay. Piyakay niyang kiran, ay sisaya, ay barat yan. Naad na mga ulama siya, sabad ko mga ulama, di silang penggulbak, ubay silang makasulak sa kalasan. Di lang kagagaw, ubay rang kaganati sa mga sukairan. Na aya pitir yang kupagtawiran, na ini-transformiran ang kutwa tauhid. Kukapakay sa isa akwallah, kukakukum. Na transformiran sa biliwiran, giing kaya parinta, o mga kaper na kupakay ni atariman tanong. So, kanda to Islam, aya kanda to Islam na ay kukum na syariah, aya pengunutan ng Muslim, na sudah to a Muslim, ay kukum yan na sukuran, na transformiran no to, ini-transformiran sa kupakay ang mangungunutan tanong, kulagid ka amranaw, na ba niyan ikukum na sukuran, na adda ka dato yang kuparenta, nabaparenta Islam. O dinda, pipirwiran, di masakiton, pipirwiran, ang mangungutang ka, kukaper, ay kumir ka na ba syari'a wallah, sa ay importante na bitanwiran kebinasaan. Sambiyo naman, ay Muslim, datariyak ito Sheikh Al-Fawzan, hafidahullah, ay tigi na Muslim, na kargergenan sekalian, pakargergenan sekalian ng mga kapir, na apiam miada sulangwan at tamukyan, kasibisibiyan yan sang kaidunia, na imbigin yan ko kapir, asar kamalinding su agaman yan. Giti Muslim, bapia misigunaut sa tamuk ka, apia sudin su ginawang ka na misigunaut, na asar kamalinding ka su Islam. Asar kamalinding ka su Islam. Ayaman oto na, bagantano sila na tiginan sa, kau yagan tano, imbigitan wa lugar so kau yagan tano, sa imbagitan ko kaper, o may kapirabinasa, amay ka daruri amang gulula, kasar kamalinding na sa Islam. Naging kaya kapapantagan ng mga Muslim na di, ayaran libatan na sa mga tumadeng wagameran, migay sila sa lugar ko wagameran, kalinding kuduni eran. La hawla wala quwata illa billah. Bakatong kasi sa mga tuwan, bakatong kasi sa nakatawitaw na gitun sa mga ulama, pagtik wagama, ay girap pengusyat na pengaulu kumimbar, o di na pemaka sa microphone. Na ayab sa suara niyan, ng begitan wa lugar, sa ikwaga matano, imbegitan wa lugar, susabad ko, al-wala wal-bara, begitan sa lugar ko tauhid, begitan sa lugar sa eko, akida, na asarbu amalinding su ingetino. Na sulanganan, batian yan sa mga ulama ko tauhid. Aya di rin ditiron na apya miya laga-laga ang kuta dunia tanong, na asar ka di malaga ang kuta agama tanong. Nagyang kaya man to, amya makauma, ang mga panonolon, na indulun niran, apya miya laga-laga sa agama tanong, kaya kurangan sa agama tanong, na asar ka malinding ang kuta dunia tanong. Ginan na, kanaba ginan itindig ko mga salap, ginan itindig ko mga murji'a, ginan itindig ko mga madakali, sang kaya masa. La hawla wala quwata illa billah. Magyug tanong sa di, naging kaya ayat, at tingman ni wallah upama ka titu maratyaya, agyeng kaya isa kalipungan, na tumitusiran, ipamaindigiran sa mag-istrikto silang ko tawhid, na ayan doon yan, na palakangkiran wallah, so kamapian si ko dunia, langit, nagusi ko lupa, mga riski, si ko langit nagulupa. Ugid na miya mukag sila na tigwallah, na diyan nagami silan sa kadenig siksa, sabab ko, pinggil bakiran. Na tax tanwe sang kaya masatano. Inwaya da makataling umaso, mapya ka pagintaw sang kaya dunia. Inwaya di mikukukom sa syariah. Inwaya di mapya ka pagintaw mga Muslim. Na babad aya makna ini, na branded ang kaya mga Muslim, tabiya, na mababranded sila na mga bukag. Nabayran titu ini pamayandig, agyang ko to mga suguan, wallah subhanahu wa ta'ala. Gito itikman niyo sabad ko mga salihin. Law ya'lamul muluk, wa abna'ul muluk ma nahnu fihi min as-sa'adati la jaladuna 'alayha bis-suyuf. Giti tigman niyo mga salihin,
o pamabuka katawe o mga datu. Udina sa mga wata o mga datu. So nganin matataguruk tano katigudaya. Matataguruk tano kamapian. Udina kapipia ginawa. Udina katigudaya. Sa ditano di kenggel buka ku agama tano. Mada dalam raktano amapia. Mada dalam ku agama tano. Na makipesanga sila raktano sa kagin singairan sang kotoa. Mapia mada dalam raktano sang gulalan si ko pedang. Kagi di ka sasabutan. Ang kaya mga tao. Upama ka tumitu silang ku agamairan. Na ini premis kiran ukad na niran. Maka pegintaw siran si ikudunya sa titu mapi ang pegintaw amalan sa alungan namori. Malagi do individual, anta ka sunso ka pegingin. Anta ka suka pegingin. Bisa katawan ng gelbak niya naptigudes kanian. Anta ka sunso ka pegingin ng gelbak niya naptigudes siran. Upama ka katawan niya mga datu. Agus membuat aniran. Naginsing ni daratan sinaning gelbakon. Kagi sisya matatago ang kotua titu akatigudaya. Titu akatigudaya. Nah, padsa mapia pamumugayan sang kaya mga tao at tuminitu siran. Miyagis trekto siran siya kwa pagagama. Manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagutindugiran na gelbak ang mga pipya. Na sekorian o kakawafatiran. O di na sangkot o kakawafatiran. Na pagkataling umakiran sa mga malaikat. Pagkataling umakiran sa mga malaikat. Sa lagi do ka penitulan wallah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. So sila no tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala apitirwiran. Ayakad na naminas wallah. Oren yan na piyakatitwiran no to. Miyagis direkto sila nun. Ining gulalan niya sa tawhid. Ining gulalan nilang susunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napakataling umakiran sa mga malaikat. Napakataling umakiran sa mga malaikat. Masiko kakawafatiran. Aputiro ng kuta mga malaikat. Ala takhafu. Wala tahzanu. Wa abshiru bil jannah. Allati kuntum tu'adun. Di ka nukilak. Di niyo kawan ang kuta kaganatan niyo si kuruni ang mga pamilya niyo. Basiran. Budin silang kawan. Nagudi ka ng mga buko. Kukataling uman niyo sa alungan namori. Mapia kebulusan niyo. Udi na mapia kano ay sumpay. Nagyang kaya ay kebulusan niyo na susurga. Agito si titilaga dragano. Giyang kaya tutulwallah. Katirwallah. Na sinya na adresa sang kaya mga tao. Pitirwira na peraktiran swallah. Maana orian ukiatang kediranon. Tiari mairan ayakad na niran swallah. Na ini pamain digilan to. Miyagis direkto silang kung mga sugun wallah. Diran pagumanan na gudinan pengurangan. Kakadigiran na sumanhaj Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apento ni sumyagad kila na mga masa. Mapi amasa anta kakarugnan sila na masa. Nagmabakan sila din sang koto manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabalagi dang kaya sabad. Aw man silang karugnan. Napakayon niran su agama ko baya ginawiran. Ayaran po kayon ko baya ginawiran na su agamiran. Ayaran di sura ko madakalataw na kurangan su agama, lumukatan o kapagagama, asar kamalinding su dunia tano. Na kung nabaginan iman hadyo mga salap, lalayon tanong kaloy, ayaman hadyo mga salap, na apya miyagumba sa su dunia tano. Penggaston tano so tamok tano, imbagi tanong ko kaper so tamok tano. Amay ka pagabina sa angkot kaper, sa asar kamalinding na su agama tano. Na, ngayon nga iya mga bagwa panonulon, na tigiran na di, magay tanong sa lugar ko agama tano, mangungunutan tanong ko mga kaper, sa kamalinding sa mga ingad tano. Na ginanaki itindig o mga murjia. Ayaman na niyan na sa mga murjian na ipragairan ang kutwa agamiran sa asar kamakwa ang kutwa singaniniran akapipya ginawa ko dunia. Gito tigman o isa ko mga ulama. Ayat tigiran tanto may tataralo ka munafiki. Nagiging ay may munafik na sa mga ulama. Gupo na yung munafik na sa mga ulama. Nagito ko ni dalawan yan akamo munafiki. Kagi ayat na kabinasan yan na sa agama. Ayakap kiliang kaon na miyak kalalay degree. Miyak kalalay miyak pasad. Ugid na mamunafikan yan sa agama niyan. Giyang utamya so ayan na mamunafikan yan. Kana ba ninggulalan ang utamya so ayan. Kiling ako mga katuruyan. Asar buwa malinding. Pamakapsukayan. Asar ka malinding ang utapsukay niyan. Na putiros ka niyan sa maluwag kapagagama. Pagkaayon niyan ang koto agama sa ikubaya ginawa niyan. Na ayakaswayan na iplending yan ang kotwat agama sa asar ka di kabinasaan ang utasukay niyan. La hawla wala quwata illa billah. Magyugtano sa di. Giye matutuladan umasa tanoron. Giye matutuladan umasa tanoron. Ikatlo mapi pamagayan.
sang kaya mga tao amyag stricto silan sa iku agama kung mga suguan wallah subhanahu wa ta'ala napakataling umakiran ang kuta mga malaikat at pakasarigin silan sa iku emanan yan na alang maniran na mauri kebulusan niran sang kuta kagiro niyan innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannah khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. So sira na to apitirwiran ayakad na namin aswallah. Ure niya napiyakat titwiran na to. Miyagi strikto sila nun. Na dabayrang kawan, dabayrang kalak. Nagudi sila makamuko. Petirong kira ng mga malaikat. As kami mga saling gugupayo. Sa kami mga saling gugupayo. Abagyan niyo sa surga wallah subhanahu wa ta'ala. At tatap kano ko surga wallah. Balas o nganin pinggil bakiyo ang mga pipiya. Balas o pinggil bakiyo ang mga pipiya. Oreno to mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan kailangan na sa mga Muslim, na tanudan niran, o di na baganiran sa malauras, ang mapakaasaliran sa titu ka pagagama. Kagiya, mapambagyan niran, agyang kuta surga wallah subhanahu wa ta'ala. Nagingaya nga panggalabakas ko kapag strikto ko agama. Nagukanggalabak ko mga subuan wala. Na ad na mga ridwitan no siya. Ad na mga ridwitan no ron pagalangan tanwiran sa di tanong manggalbak ang kuta mga subuan wala subhanahu wa ta'ala. Pag ganirong natigman yung mga ulama, ang mga ridwitan no naed na muna po nang naso syaitan. Gaya nga syaitan, nalalayon na yain pada manusia, di na yan rorotosan. Sa kapanggawian niya ka sa ay manggalbak ka na susura nga o kasusuat wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, tigman yung mga ulama na subay ginawa tano. Mga ginawa tano. An nafsu al-ammaratu bisu. Mana ang kuto ay sugu ginawa tano. Nagyang kuto marata. Mana iyak kalilid akap kadidig mga tao. Na ayap pugunutan yan na subay ginawa niyan sumusugu sa marata. Al-hawa, ikatlo ng kuto bay ginawa. Bay ginawa manusia. Igida na ayap ketum manusia nang kutwa kadunia ay adi su akhirat yan. Ikapat na ad dunia. So parahisan si ku dunia. Yang ay parahisan si ku dunia na kalilid isa kalilid ap kededag na parahisan ku dunia. Mana arap-arap yan sa makalas kanyan ikasibisibi ang ku dunia na sumbelin yan nun ang kutwa kapag istrikto niyan si ku tauhid. Udi na si ku sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikalima, tigman yung mga ulama na kurana asu. Giyang ko ito kapag himbulayo ka, kapag hisiring kita sa mga tao ang mga rat-ataw. Mga ahlul bida, mga musyrik, mga murji'a, mga tao alumulwag silang kapagagama na upong ka silang pagipaguntuda na ayla kiswa ka na kababalaan ka silan. Maana kiswa ka ang kutabtadiran. Na kagawi ka udi na kawatawat ka si kusugan wallah subhanahu wa ta'ala. Ika na matigman yung mga mampunin sa ilmo, nagyang kutwa, dila o manusia. Katero sa mga rata. Katero sa mga rata. Naginan isa pagabinasa si kumanusya sa kutwa kaya giro Rasul sallallahu alaihi wasallam kung kinisi anon anto na isa pagabinasaw na tingin naging kaya dila. Ging kaya dila. Na, sa maniya naginan katitinsan sang kaiya bunding tanong. Pananggilan tanwanan, ubatano di paking ginaway sa giyang kaya mga tao, ang mga rat ang mga tao. Sangot wa kagiro Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tusahib illa mu'mina, wala yaakul ta'amaka illa taqi. O baka pagipagpada, inun tabu, baka pagiplayok, inun tabu na iplayok ka, na maparatan si kwallah. O bad na makakansi ko, panganangkan ka, inun tanag yung kutuad na kalakyan si kwallah. Ad na kalakyan si kwallah subhanahu wa ta'ala. Inani sebab apang ni tanu si Allah subhanahu wa ta'ala mabalitan wa mga mu'min apakatititu nila ng kuta kipupantag nila kung mga suguan wa Allah subhanahu wa ta'ala mag-istrikto sila sa manhaj o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana sa sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa damakan derenon la barang-barang inged na pangnir kanu sa maap pangnintan si kwalla mati-muti-mutano si surga sa lagi dang kaya katitimutano
Balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya, sa kang butag sa dinga, salang nakasakanusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.